Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam, isang napakasarap na dish na tayong mga Pinoy ang makaka-appreciate ng sobra-sobra. So, meron nang nakalipas kasing birthday celebration dito sa aming tahanan at ito ay ang aming natirang grilled chicken. Ay, chicken! Grilled fish! Ano ba yan? Umpisa pa lang ha? Una, magpakulo tayo ng tubig, ilagay ang sibuyas at luya. Kamatis, tanglad o lemongrass, asin, hayaan natin tong kumulo sa loob ng 3 minuto o hanggang maluto ang mga gulay, lalo na ang kamatis. Napakamakulay, ang ganda. Yan, luto na po ang ating kamatis. Next, ilagay na ang leftover na inihaw na isda. Ang ginamit kong isda dito ay yellowfin. Medyo may kamahalan dahil niluto namin ito para sa panghanda sa isang celebration dito sa bahay. At ito ay ang natira po lamang, maaari kayong gumamit ng mas murang mga isda. Pakuluan natin to sa loob ng 3 minuto para lumabas yung lasa ng isda. Next, ilagay na natin ang okra. Alam nyo ba mga ka-MU, napakamahal ng okra ngayon. Imagine, dati 3 pieces, 5 pesos ko nabibili. Pero ngayon, 3 pieces, 10 pesos. Kaya ang 9 pieces na okra, nabili ko ng 30 pesos. Kaya optional po lamang ito, nasa sa inyo. Kung maglalagay kayo ng okra, po pwedeng hindi, po pwede ring oo. At depende sa inyo ang dami ng okra na gusto ninyong ilagay. Pinakuluan lamang to sa loob ng 1 minuto para hindi siya ma-overcook. At huwag kalimutan tikman para matimplahan natin ang naaayon sa ating kagustuhan. Dahil matabang, nilagyan ko po ito ng additional patis. Maaari pa rin gumamit ng asin sa mga gusto ng asin. At pinakahuli, ilalagay natin ang mga leafy vegetables. Meron tayo dito talbos ng kamote at alugbati. Mga ka-MU, maaari kayong maglagay ng iba pang mga gulay na paborito ninyo. Hayaan lang natin to sa loob ng 1 minuto. Tingnan nyo ang sabaw natin. Ang kulay nito ay galing sa mga pinaghalo-halo nating gulay. Napakamasustansya. Narito na ang ating sinabawang grilled fish. Aba, napakasarap talaga nito. Alam nyo ba ang aking mister? Nako, hindi pa man naluluto, naaamoy pa lang niya. Gusto niya na talagang humigop. Kasi naman, di ba, alam naman natin, tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa mga karne. Pag mga handaan sa ating pamilya, ang makakain natin dyan, puro karne. Kaya after ng mga occasions, yan, gustong-gusto natin makakain ng something na hindi mamantika. At isa to sa napakasarap na alternatibo sa ating panlasa. Matapos ang lahat ng mga makolesterol at mamantika na mga pagkain. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!